Guys, meron pala tayo dito ng ano guys no, speaker. Itong terminal niya clear na. Walang nakalagay guys kung sa nang negative at saka positive no. Medyo may kalumaan na kasi siya. So, napakadali lang siya hanapin guys no, na lalo sa mga baguhan kung paano natin alamin yung positive at saka negative niya, lalo pag walang nakakulay diyan, pula or itim no. So, pag nakatawag ang ating speaker guys, ang kulay pula niyan guys ay nasa kanan no. Ayan, kanan. Itong positive niya. Yung sa kanan ng ating speaker. Once na nakatawag ang ating speaker. Kahit anong speaker yan sa guys, basta pinatawag natin. Lalo pag hindi wala tayong sign no, na mapagkukuhaan kung ano ba sanang positive niyan, kaliwa ba o kanan. Once na tinawag na natin yan guys, automatic. Kahit anong speaker yan. Yung positive niya, itong nasa kanan. At saka yung negative niya, itong sa kaliwa. Sa connection kasi guys no ng ating speaker, dapat tama yung connection natin. Dapat polarity talaga dyan no, para maganda yung bitaw ng kanyang base. Kasi pag nasa tamang connection siya guys ang ating speaker, ang bitaw ng speaker natin palabas no, no. Ang buga ng ating speaker palabas. Ayan, medyo sira na nga yung kanyang cap. Palabas yung bitaw ng ganyan. Pag nakabaliktad naman siya guys, halimbawa, binaliktad natin, hindi natin alam ang connection, yung pula na punta sa itim, ang palo niyan, papasok, no? Papasok. Ganyan. Pag isang speaker lang ang ating gamit guys, hindi natin mararamdaman yan, no? Na mali ang connection natin. Pero pag gumagamit tayo ng dalawang speaker, tapos mali ang connection natin, doon natin siya maririnig na mayroong delay, nadidelay ang bass. Na parang mayroon siyang echo kasi baliktad yung isang speaker natin, hindi siya tugma. At saka pag nakatama talaga ang connection niya guys, maganda ang bitaw ng kanyang bass no. Maganda. So i-check natin siya guys. Hihinangan ko na lang to kasi medyo old model pa ang kanyang connection. Katulad nito, parang karton lang to guys, ayan. So dapat ingatan natin kasi itong wire niya nakakonekto na to sa spider no. Wala siyang tibay na nakalagay dito sa ating spider. Nakadiretso na sa dun sa coil niya. Ito ang speaker cone niya. Ito ang spider. No? Itong nasa taas. Nitaas nito. Ito. So guys, i-check natin siya. No? D8 ang sukat nito guys. Wala na siyang label. No? Medyo may kalumaan na siya. Pero i-check natin kung okay pa ba. So bago pa natin i-check, lagyan muna natin siya ng wiring no. Susolda na lang natin o ihinang para nakapix na siya para doon na lang tayo magdugtong ng kanyang wire. So ang gagawin natin guys no, meron na tayo dito ang ginawa. Ang mas maganda na gawin natin ng connection ng positive natin, dapat may kulay na pula no para kung magdugtong man tayo ng wire, hindi tayo malilito. So ang gagawin natin guys no, bago natin siya hinangin, itali muna natin siya no para hindi masyado ano no, mahirap na para kung sakaling matanggal ang hinang, hindi basta-basta matanggal ang hinang natin. Sa speaker kasi natin guys no, once na lumuwag tong wire natin no, once na lumuwag tong connection ng wire natin, tapos tumutugtog siya, nag-i-spark yan sa guys, nag-i-spark siya. No, kaya may posibilidad na umiinit no. Maling uminit ang ating amplifier kasi naglo-loss connection siya. Kaya 'yun ang iingatan din natin, yung maluwag ang connection ng ating speaker kasi talagang magi-spark 'yan sa itong positive niya, guys. Kasi itong mas mataas ang voltahe na pumapasok dito mula sa ating amplifier lalo pag tumutugtog na. Ito, guys, ang ginawa natin sa negative, plain lang siya ng puti no para madali siya natin matukoy kung siya ba ay positive or negative. Sa paglagay talaga ng wirings natin guys, no, dapat nasa tama at saka matibay para tumagal ang ating mga gamit. So gagawin natin guys, magkaroon tayo ng gagawin natin na itong ano, lagyan natin siya ng kanyang hinang no, para tumibay.
So ano lang natin yung kanyang wire, no, para dumikit lang dun siya, para hindi na siya maggalaw ng galaw. So ayan siya, no, nan. O, tingnan nyo to guys, no, lumalambot siya kasi lalo pag masasagi. So dapat talaga iniingatan natin to, ang kanyang terminal, no, ng speaker natin para tumagal ang ating gamit. So sa sound check sa natin guys, no, kung paano ba ang palo niya. Ito sa guys, no, bali dinugtong na natin siya. Tapos guys, no, iingatan natin yung huwag magkadikit, lalo-lalo na yung naka-open na yung ating amplifier at saka tumutugtog na. Kasi pag nakadikit yan guys, no, ang babalikan ng ating amplifier na maaari masira o masunog ang mga pisa niya. So sa sound check natin sa guys, no, ulitin ko, ito ay D8 na speaker, no, wala siyang label. So sa sound check sa natin. So ayan siya guys, no, ayan, ganda ang palo niya. Dinit lang to guys, no, swak na swak ang kanyang palo. So yun lamang guys, no, sa mga hindi pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, please like and subscribe na lang sa aking YouTube channel para ma-notify kayo pag mayroon tayong bagong upload na video. So guys, thank you for watching.